friends, mga nanay, mga ate, sa mga mahilig magluto, gagawa tayo ngayon ng palabok with a twist. Similar to sa Pancit Malabon. May konting difference lang at i-explain ko to sa inyo ngayon. So just keep on watching! Simulan natin sa atsuete. Ang ginagawa ko dito, fina-fry ko. Mostly, ang ginagawa ng iba, binoboil nila yung atsuete para lumabas ang kulay. Ako naman, fina-fry ko to para tumagal ang shelf life at hindi madaling masira ang ating palabok. And then, yung mantika nito, yun din ang gagamitin ko sa ating paggisa. Ilagay na natin ang ating onions. After around 1 minute, pwede na rin nating ilagay ang ating garlic. $500 grams of ground pork, salt and pepper to taste. 1 teaspoon lang ang nilalagay ko para lang yan lumasa ang ating pork. Haluin lang natin mabuti. And meron ako ditong shrimp stock. Ito yung pinaglagaan ko ng ating balat ng hipon. Lalagay natin to para talagang mas malasa ang ating sauce. And habang pinapaboil natin ang ating pork, gumagawa ako dito ngayon ng toasted tinapa flakes. And then after, ang ating fish sauce o ang patis. So, unti-unti lang ang lagay hanggang sa ma-reach nyo ang gusto nyong lasa. Pag okay na yung ating pork, isunod na natin ang ating smoked fish or tinapa. Talaga namang nagbibigay ito ng lasa sa ating sauce. So, magtira lang din kayo ng konti para sa ating toppings. Next, ang ating sliced shrimp.
Sa huli ko na ito nilalagay kasi madali lang naman itong maluto. And then meron akong sineset aside ng mga buong shrimp para naman sa ating toppings. Pag okay na sa panlasa nyo ang sauce, syempre hindi pwedeng mawala ang ating chicharon. Magtitira lang din ako ng konti para rin sa ating toppings. Shrimp cubes, pero optional lang naman yan dahil gumamit na tayo ng shrimp stock. And then, ang ating cornstarch na may konting water. Unti-unti lang ang paglagay ng cornstarch hanggang sa ma-reach nyo ang gusto nyong consistency. And the last ingredient for the sauce is the egg. Make sure lang na hinahalo nyo ang ating sauce habang nilalagay. And of course, friends, remind ko lang kayo, do not forget to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube and click nyo na rin ang notification bell para updated sa mga videos. At ito ang twist natin ngayon. Gagamit tayo ng spaghetti noodles. So, hindi to yung usual na Pancit Palabok or Pancit Malabon na nakikita nyo. I-explain ko sa inyo kung bakit. Bago yon, i-explain ko muna sa inyo kung ano yung difference ng Pancit Palabok at Pancit Malabon. Mainly, ay ang kanilang noodles. Ang Pancit Palabok medyo manipis, and then sa Pancit Malabon, medyo makapal siya ng konti. And then, sa Pancit Palabok, sa ibabaw lang nilalagay ang sauce. Sa Pancit Malabon naman, hinahalo na natin to, and then minsan naglalagay rin sila ng iba-ibang seafood like squid. Para sa mga nagtataka kung bakit spaghetti noodles ang gamit ko, first reason is, napansin nyo na ba na pag nilagay nyo na sa ref ang Pancit Palabok or Pancit Malabon, the next day medyo sticky na siya, dikit-dikit na yung noodles at hindi na ganun kaganda yung quality. So nag-isip ang mother ko ng alternative and naisip niya na gumamit ng spaghetti noodles. Pareho lang ang lasa dahil pareho ng procedure pa rin naman ng sauce ang ginawa natin. And second na dahilan is, para to sa mga nahihirapang humanap ng pansit, like yung mga nasa ibang bansa na kailangan pang pumunta ng Asian stores. So dahil mas available ang spaghetti noodles, mas madali itong hanapin. After nating i-mix ang ating noodles at ang sauce, ilagay na natin ang toppings. Sa cabbage, pwede nyong haluin yan or pwede nyo lang din ilagay sa ibabaw. After nun, isunod na rin natin ang ating chicharon and smoked fish or ang tinapa na hinalo na rin natin kanina at nagtira tayo ng konti para sa toppings. And ang ating boiled eggs and of course yung sinet aside nating shrimp na buo kanina.
Mag-a-add lang din tayo ng konting spring onion para magkaroon ng kulay. And ito, pinapakita ko lang yung version na nilagay yung sauce sa ibabaw. So, same lang din yon. Nasa ibabaw lang yung sauce and then lahat ng toppings ilagay lang din natin. So yan, ready na ang ating Pancit Palabok and Pancit Malabon with a twist. So of course, hindi pwedeng mawawala ang ating kalamansi. So, that's all for me friends. Sana may bago na naman kayong natutunan kay Kusina Shabby Hands. So next time again sa ating new videos. Bye!